Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel! Sa channel na to, sa channel na to, hindi lang kayo matututo mag-grow sa English, pero syempre, sasaya pa kayo, o, diba? Kasama natin ngayon, nakikilala nyo ba siya? Siya si Feeling Maha. At mga ka-Anes, sa mga hindi nakakakilala kay Feeling Maha, si Feeling Maha ay isa ring licensed English major at wag kayo mataas ang kanyang let. Kaya naman siya ang magtuturo sa atin ngayong araw. Feeling Maha, ano bang ituturo mo sa amin ngayon? Ano bang gusto nyo? Saan ba kayo nagkukulang? Dapat may assessment, no? Pero since hindi naman to formal education, yung feel natin. Kung ano bang feel mong ituro sa amin na sa tingin mo kailangan ng mga, mga kaanis natin. Siguro mga kaanes, kailangan nyong matutunan di ba ang content ni Kaanes, ni Ann Curtis ay tungkol sa mga English, American accent, gumagano'n siya sa kanyang mga YouTube vlogs. Mga common mistakes ng common mga mistakes. Filipinos. Yeah. Actually, yung gusto kong i-share sa inyo ay hindi naman talaga common mistakes. Yung how to speak naturally, how to pronounce the words in natural English. Meron tayong tinatawag na natural English. Meron tayong dictionary English. Diba? So, yung dictionary English, hindi siya actually natural English. Kasi yung pagkagagawa sa kanya ay consensus ng lahat ng mga morphologists coming from different countries. Kaya nag-agree sila na pronunciation ay bisyllable nilang ibinibigay doon sa English. Okay. Pero meron tayong weak at saka strong syllables, di ba? Normally, sa natural English, ang naririnig na lang natin, especially for words with 3 to 4 syllables, ang naririnig na lang natin ay yung mga strong at saka yung strong syllables and the secondary stress syllables. So, yun yung primary stress and secondary stress. stress. The primary and the secondary stress. Or pwede ring primary accent and secondary accent. Okay. So, ang mga weak or yung mga unstressed or unaccented syllables in natural English, though they are already there, nandoon sila sa syllabication ng ating English dictionary, hindi po talaga sila naririnig sa natural English. Ay, nako, excited diba? ako sa mga natural English ang dyan. tawag natin sa concept na yan ay syncope. Syncope. Or deletion. Yes. It's Sabi ko sa inyo, line of 8 to it's a bawing traditional term in linguistics for a contraction within a word through the loss of a vowel, sound, or a letter. Ulit, anong term? Syncope. Sige. Mag-start na tayo sa mga words na may deletion. Okay. Nangyayari din yan hindi lang sa English, 'di ba? Nangyayari yan sa mga iba-ibang mga languages. Like kapag sinabi mong kumusta na, 'di ba? Ngayon nagkakaroon ng syncope, musta. Kasi nawawala na yung ku. Okay. So, meron tayong common English words na usually ay pinopronounce natin even the weak syllables. Well, in fact, yung kanilang weakest ay nadidelete na dapat. Dapat example, hindi na. Okay. camera. So, pag titignan natin sa dictionary, ang camera ay talagang naka-divide as ka-me-ra. Pero, kapag gagamitan natin siya ng concept ng natural English, yung unaccented syllable na me, ba? Ra, cam, okay, and then me-ra. Nadidelete ngayon yung gitna, yung e-sound. So, paano dapat? Nagiging from camera, nagiging camera. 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 Did you bring your camera? Yes. Camera. Camera. Okay, next. Gusto ko yun. Diba? Tayo ay nagpapahalaga sa Filipino family.
Tama ba? Ah, Okay. okay. Family. My family. Okay. Oh, my Dapat, family. dapat alin na doon ang didilitin? Mino. Siyempre yung unaccented. Family. Dapat Yung lang. weakest. Di ba ganun Okay. naman talaga? Kaya huwag kayong magpaka-weak kasi madidelete kayo. Dapat Always strong. be strong. Oo, sige. O, Okay. sige. So But from family, we will delete the weakest syllable, family. family. So you have camera. Camera. Family. Family. Okay? O anong tawag mo anong tawag natin doon sa gustong-gusto nating kainin or gustong-gusto nating basta mga gustong-gusto natin. Just like Oh. huwag tayong mag-ads, no? Sige, Kasi wag mo hindi ipakita, yan. hindi tayo Oo. bayad. Oh, I think that's my favorite Okay. shoes. Favorite. Yan. Di ba? May favorite. Those pala kasi shoes. Okay. Favorite. Tama. Tatlong syllables. So you have your primary syllable or your primary accent is on the first. Fave. And then the secondary stress is on rit. Great. So you will delete the third because it's the weakest. So Oh. from favorite, nagiging Favorite. favorite. Okay. Favorite. Yung ano lang ang i-delete, yung mga vowel sounds. Oh, okay. Vowel sounds only. Okay, next. Next word. Yung gustong-gusto nating balik-balikan. Ano na yun? Ano yan? Memory. Memory card. Meron bang memory card? O, di ba? Pag may memory card ka nung taong 2010, isa kang yayaman. Mayaman ka! Oo, true. Di ba? Okay, so memory. From memory, same format pa din tayo. Look at your primary stress and your secondary stress. The weakest, kung 3 syllables yung weakest, tatanggalan natin ng Normally ba nasa gitna? hindi naman, not necessarily kasi pag sinabi mo namang interesting, ba interesting, diba? But you'll say interesting. Hindi ka naman sa gitna, syncope ka sa dalawang part. Yan. Okay. Okay, so you have basta yung weak. Okay, Okay. so from memory, you'll have memory. Okay. Okay? What else? Yung ano naman, yung hindi reality. Anong tawag natin doon sa hindi real? Hindi real? Okay. Fancy. Okay. Tama ba? Fantasy. Fancy. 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 Ang Okay? arte. Nawawala yung fanta, yung fanta. So, nawawala siya, yung fancy na lang. So, pag naririnig natin sa mga English songs, so, yun, yung, lalo pag binibilang yung mga syllables sa mga metric properties, kapag may poetry interpretation, we're not actually counting the syllables as per dictionary. We're counting the syllables as per conversation. Okay. Naku, parang madami pa yan. Yeah, so Friendship. so sasabihin ko sa'yo, tignan natin kung alam mo yung paggawa na ng syncope niya. Okay? Ako magsasabi ng dictionary word, ikaw naman na ang magsasabi ng Okay. syncope. Okay. Alright. Next, courtesy. Courtesy. Yun, courtesy. Chocolate. Ay, favorite ko yan. Chocolate. Chocolate. Restaurant. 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 Okay. History. Oy, history revisionism. Paano yan? History. History. Okay. Okay. Then you have sharpener. Sharpener. Oh, it should be sharpener. Sharpener. Ay, And then, ganyan. broccoli. Broccoli. Yes. Grocery. Grocery?
Yes, grocery. Grocery. Okay. Bakery. Bakery. Okay. Finally. Finally. Yes. Okay, yan. Okay. Thank you Ayan yung so ating much. Ang dami syncopes. naming natutunan sa'yo. Syncope. Yun ang Yeah. term. So, shout out tayo. Feeling Sarah. Shout out kay Ronuel Sorry na ako Quinto. ngayon. Ay, I'm sorry. Kasi, feeling Maha ka pala. Oo, feeling Maha kasi nag-shoot kami ni Feeling Sarah kanina. So, ayan, nakala ko kasama ko pa rin si Feeling Sarah. Okay, anyway, shout out Ronuel Quinto, hello! And then kay Sir Harold, thank you, EmmAnne, sa mga new knowledge. Pwede ko din gamitin sa pag-MC. Very educative. Sana may webinar patungkol sa English language para mas ma-enhance ang knowledge namin at skills sa English. Okay, kay Daywood Jeric naman, laugh trip, mga guests mo, Ann. More pa with Feeling Moana. Nako, Feeling Moana, may fan ka na. Kay Efrosina Alegria, ang aking sister Raka, perfect. Perfect ko. Kaya, ibilhan mo ako ng noodles na yan, ha. Kay April, kay Ma'am April Gargarita, mare sarap naman, kain nyo, dun na lang ako nakatingin, he. And of course, kay Ninang Carol, kay Doc Oyer Zain, at saka kay Ma'am Gina Alegria, and of course kay Carlito. Yan, thank you so much sa panonood ninyo at pagko-comment. Alright, may gusto ka ba i-shout out, Feeling Maha? Wala. Thank you sa mga nag-sponsor sa akin ng aking mga trainings. British Council Philippines, kumusta mo kayong lahat? Wow, sana all my British Council Philippines. So mag-comment kayo sa baba kung meron kayong alam na word na kailangan ng Kailangan ng- deletion Oo. o kaya syncope. Yan. Thank you so much for watching, mga kaanes. Bye! Like, subscribe, and Bye! share!